manisa sa area. Huwag makanungaw, mas ilangaw. Magbinuang walay magilalaw. Gote kumaglagot, lisod na kumakato. Tatalaw ko na na imong kaisog. Gayo sige kinambog, pag pinulay og. Tatalaw ko na imong kaisog. Gayo sige kinambog, pag pinulay og. Tatalaw ko na imong kaisog. Gayo sige kinambog. Ma'am, pwede mo utana? Isang oras. Gago! Alas 3:40 ko yan. Hoy! Akin yan! Hoy! Akin yan! Hoy! Huwag ka! Ako na! Wala man. Nagtago-tago mo siguro to. Ay, nasa. Ay, nawala. Nabato ba kang gaganina na ako ang inagdol-dol sa iya? Yeah, boy. Wala, hilan ako. Oh, sorry, sir. Ay, sorry. Ako may nakauna ni. Wala, sir. Nangutan na naman ko, sir, kung sa oras. Ha? Ay, oras. Wala sa oras. Wala, sir. Ayaw ko niya na to. Yung pinagawa na rin. Wala lang ko nagkadulo sa iya. Ano yung kaya ako asawa? Dili ko nag-diskante. Hindi ko naman ko nangutan na, sir. Kapag mo kami sa hinaragwan na nilisin mo, gusto ka na ko yaboy, kaya wala ko niyap. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Bata ko, magsigaling ako. Ay, bata. Kita galing bata ko? Ay, posible eh. Suman, no? O, kamotok na. Puto na yung kamotok eh. Wala pa raw ng bastis ako ah. Ayaw ka tagatawan isa. O? Nabuto ko na naman yung kusin ako. Tap! Tap! Saman, yes or no? Bata pa po. Ay, bata. Oh my God! Wow! Awa na ba? Ang kaya na yung sugat ko dito. Hindi wala pa yung sugat na kabastis ako ah. Ang galing! Ang galing! Oh, nalalo kayo ng silver eh. Magbuto naman eh. Ano? Sir, di mo masyutong asawa ka baklay, sir. May asawa. Ay, suga ba kayo? Natanaw na ba sa imo? Ay, ngani na siya, day. Ito pa ko tambay ka din sa park. Ay, pagputin sana mga lalaki na. Kita ka mga lalaki din nga mga maninginat. Patutuon na sila nga mga ulitaw, pero mga ninyo, hindi na sila. Ang unggoy, hindi naman to. Kasi mo sila yun. Ay, sir. Abi na ko, imo asawa, dili man day, lain man day ang ginuulan.